guys, dito po kami, may bodle fight po yung group namin, yung friendship namin. Ayan guys, Uy, grabe ka na! sa Indian Halawan. Basta ako kayo kung mag-abit ka na panel kung si ang panel ko yan. Ay, si Ma'am pala. Taray na kami dyan, taray na. Mapapicture ko kami. Taray. Malang nakagirang mo eh. Manay, di ba nang tabi ang balaw? Ikaw na. Tawa-tambay na si ma'am. Dapat si ma'am sa tahaw. Ay, Uy, nakagawa na si ma'am. Kalagyo naman si ma'am. Hindi si ma'am. Hindi ka sa kami. Sa tahaw. Bukan ako ay sama pala duman. Mali. Patuloy si Ma'am. Sige na po, nakalampot yung bitiso. Ang galing, ma'am. Akala ko Sirit pa. May bosong pala kami. Akala ko solo pa rin ang dakula. Akala ko. Kanan.